Pati naman tayo matapos. Ano po siya niyo, ma'am? Ma'am, sabihin niya kayo with sa kanya. Wait lang. Magkano yung ganun po? 20. Kuya, ito po yung bayad po. Kuya, pwede balikan yun? Ano, balikan mo nga. Isang na lang po. Kano pwede pa? Ano ba ito? Fresh lang? Ano po? Kuya, dito naman hindi po. Yung may... Grip po natin. May bayad po ba nun? Wala. Libre lang din. Wala po tayo lalagay ng tip. Paano po? 10 pesos lang. Ayaw mo na? Five pesos ulit. Kapon. Sir, chicken mo. Makot ka na ako dito. Bili ka. Dalawa, tsaka isa. Tayo na po. Bakit Mga pagkain naman. Wala talaga tayo. Yung dalawa muna matapos. Hindi, isa. Isang mga sa hindi. Bayad din na lang dalawa.
Ayaw? Hindi, hindi. Juicy sa akin. Sa inyo, ma'am, fried po lechon. Hotdog? Ito na ka. Oo nga. Yan sa akin. So, mainit. Oo. Pili po ma'am na Malaki ah. Pwede mo ako. Yan, laki. Pili nga. Sige, toasted. Sarap na ma'am. Nakain na ako.
Feel the Renta ka ba?
kaya dente yung kanyang tray. Payari na orang kako eh. Na? Payari na orang kako. Lagyan ko na na rin yan. Magkano dito kuya? 40 po. 40. Ha? Ito yun yung barbecue. Ito katig na ba? Ako na. Pero yun nilagyan. Sila lang po yung kakain. Ito po, 2 kilo. Sige sa ano na kaya? Kaya kung mamili po. Sige po. Hindi ako marunong magpili. Take 17 pesos. Ginawa ng pang. Buti nga, kasi kung gustuhin nyo,
po. Namari ka. Nabalo po. Emas kita. Nabalo po. Alam mo kaya ngayon pala ako nabalo. Ano ba? Ano sa usawan mo? Ha? May darami ni Mia mo. Tinetik bang?
Samakan manok. Magmano na ba? O yan. Paano mo ito? Orin eh. 150 po. Ilan po? Ay, tatlo. Ay, Lex. Ang marabol pag Picture. 120 lang eh. Hi, Lepa po. Nasa Rivera po. Rivera po. Love you. Rivera po, masapit sila pa.